Hello mga parts, magandang araw po sa inyo. Ngayon meron po tayong isang washing machine na mayroong kapasitor na maliit. Ito, yung kulay yellow. At meron po siyang kapasitor na malaki. Ito, yung kulay black. Ayan. Yung kanyang kapasitor po, kapasitor po yan ng washing at dryer. Yun. Magkasama po sila. Ngayon, ito, ang tanong ng karamihan. Bakit po may kapasitor na maliit dito? At ano ang layunin nito mga parts? At ituturo ko po sa inyo kung saan po nakakonect yung ating kapasitor na kulay yellow na maliit. Yung isang wire po niya na kulay asul. Ayan, kung di po ako nagkakamali. Nakakonect po yan sa line ng ating common wire ng ating makina, ng ating washing machine. Ayan po mga parts. Inayos ko po yung ating camera. Ayan, nakikita niyo po yung kulay asul. Ito po yung line ng ating motor wash. Ayan. So, diretso siya dito, nakakonect sa ating maliit na kapasitor na kulay gray or red. Okay? Hanapin po natin. So, ayan po mga parts, nakita ko na po kung saan po nakakonect yung ating common wire ng ating makina, ng ating washing machine, yung pinaka live po niya. Ayan, ito po, nakakonect po sa kulay red. Ayan o, kapansin-pansin nyo po mga parts, ilalapit ko po yung camera. Dalawang kulay red. Ayan. Ngayon mga parts, itong kulay yellow na to, ito po ay nanggaling sa ating makina ng ating washing machine. Yan po ay nakakonekta sa ating kapasitor na malaki at sa dalawang wire ng ating timer. Ngayon, itong kulay yellow na to na nanggaling po sa ating makina ng ating washing machine, nakakonect po sa ating kulay gray na maliit na kapasitor. Ayun, kulay gray na kuryente na nanggaling sa ating maliit na kapasitor. Tigisa po sila. Tigisa po silang nakakonect sa ating dalawang kulay yellow na nanggaling sa ating makina ng ating washing machine. At yung dalawang yellow po na yun, nakakonect po sa ating timer. At itong kulay red na to, sinasabi ko po sa inyo mga parts, nakakonect po ito sa live wire ng ating 220 volts. Line 1 ng ating cord. Ayan o, kapasin-pasin nyo po mga parts. Ayan. Ayan mga parts. Sana po naintindihan nyo po yung ating video. Ayan, kung nalilito po kayo sa pag-connect ng maliit na kapasitor na to. At ito ay putol. Ayan o. Dahil sa ating spin dryer. Ayan o. Yung ating motor ng spin dryer is naka-disconnect. Sa kadahilanan pong ang ating paliwanagan ay sa ating washing machine lang. Kung saan po nakakonect yung ating maliit na kapasitor na kulay yellow. Ayan. Yan po yung ating koneksyon mga parts ng maliit na kapasitor na yan na kulay yellow. Bakit ba meron nito sa ating washing machine? Meron naman pong malaking kapasitor. Bakit po nagdagdag pa ng maliit na kapasitor na kulay yellow? Ito pong kapasitor na to, nakikita ko po ito sa ko ba ito nakita? Air cooler. Sa air cooler ko po ito madalas nakikita, itong mga maliliit na kapasitor na to. At kung hindi po ako nagkakamali, kaya po meron nito sa kadahilan ng pagkahumina po yung voltahe ng ating kuryente, hindi po kaagad ihina yung makina ng ating washing machine. Yun po yung pagkakaintindi ko dito. At paki-comment na lang po sa baba kung ano po yung inyong pagkakaintindi dito sa maliit na kapasitor na kulay yellow na to. Ayan. Pero ako mga parts, pagka po nagre-repair ako, tinatanggal ko na po itong maliit na kapasitor na to para hindi na po ako nalilito pa. Ayan, inaalis ko na po. At sa kabutihang palad, okay naman po ang kanyang performance kahit po wala po yung dalawang kulay yellow na maliit na kapasitor na to
sa ating washing machine. Ang inilalagay ko lang po yung malaking kapasitor at basta po okay yung kanyang microfarad, talagang aandar po yung ating makina ng ating washing machine. Kung hindi nyo po alam yung koneksyon ng maliit na kapasitor na to at kung nakat nyo yung mga wire at kung napanood nyo po yung ating mga video, sana po nasundan nyo po kung paano po itap yung maliit na kapasitor na kulay yellow na yan dyan sa ating washing machine. Ayan po mga parts. Ayan. At sana po mga parts, nakakuha po kayo ng idea sa ating bagong video.